Hi everyone! Ang i-share ko sa inyo ngayon ay pancit molo. Ano bang pancit molo? It's a traditional Filipino soup dish na originated siya from the district of Molo of Iloilo City. Taga doon ako. I grew up in Iloilo City but it's in Haro. Okay? And then, usually, ang pancit dish ay may noodles, di ba? Pero ito sa pancit molo natin walang noodles. Ang ginagamit dito ay pwede chicken, pork, or shrimp wonton dumplings. Gina-serve siya in a flavorful chicken broth. Okay? I-start na natin. At saka ang recipe ko pala, makikita mo at the end of this video. Before gawin natin, i-explain ko muna. Meron ko kanina ginawa. Ginamit ako 2 pieces na chicken breast na pa-boil ko siya, tapos gin-shred ko siya. Para tama-tama, ang broth niya gagamitin ko para sa soup din. Now, paano natin gawin? Madali lang. Lagyan natin ng oil, ang ating big pot dito. Pwede ko malagay na ang aking onions. Mga kalahati lang siguro, or 1/3 of the onions, the big onions. Okay? Alam mo ngayon sa Amerika, ang laki-laki ng mga onions dito. Masarap ito para sa minsan sa mga pag ni-request ko ng asawa ko for during the rainy days, or if not, mga anak ko ni-request nila ito mga Thanksgiving or mga during Christmas time kasi malamig yan. Okay, gusto nila soup. Okay na ba yan? Lagyan ko na ng garlic. Madaming garlic, masarap to. Now, ihalo ko na ang shredded chicken ko na kanina na gin-boil ko. As I have said, ginamitan ko lang kanina o 2 pieces of chicken breast. Tapos gin-shred ko siya. Tapos, set aside ko ang chicken broth para mamaya sa soup natin. Okay? Then, lagyan na natin ng seasoning. Okay? Meron akong ginagamit na blended siya kasama na lahat. Salt, pepper, or garlic. Kinukuha ko din siya sa Costco. Okay? Yan. Yan. Halo ko ulit. So ngayon, ilagay ko na yung chicken broth. I-anong gawin mo, i-ano mo siya, fill in mo siguro at least 3/4 of the pot. Kung medyo kulang siya ng broth, lagyan mo siya ng tubig. Mamaya, pag nag-boil na yan, dagdagan ko ng chicken powder. Kasi minsan, tinatanggal ko din yung residue niya. Kailangan kahit madami, okay lang yan. Ipa-boil natin mabuti. So, iwanan ko muna siya. I let it boil. Siguro mga 10 to 15 minutes. Babalik ako. Okay. Now, tingnan natin, parang nag-boil na yata. Okay? Go, yeah. It's nag-boiling na. Ilagyan na natin ng chicken powder or chicken cubes. Okay? Para mas may lasa pa. Yan. Depende ka na how many tablespoons or teaspoons of chicken powder sa panglasa mo. Kasi madami naman ng water nilagay ko kanina eh. Okay? Lagyan natin ngayon ng fish sauce. So usually, mga ganito nilagay ko 1 and 2 asawa ko. Tinitingnan ako lagi nito pag nilagay ako kasi sabi dahan-dahan, ang patis. So ngayon, sorry lang ha, nasa Amerika tayo, hindi na ako kailangan mag-wrap ng wonton dumplings. Binibili ko na lang ito sa Costco. Masarap siya. Ang binibili ko ay mini wontons, chicken and cilantro. Ang iba, gumagamit ng ibang dumplings. Pero sabi na ko, iba sa'yo. Pero sinabi ko, sekreto ko, kinukuha ko lang sa Costco to para mas madali. Di ba? Wala tayong oras mag-wrap ng mga dumplings dito. So, maglagay ako. And after that, I let it boil. And then, malaman ko pag luto na, pag umaakyat na yung dumplings sa taas. Tansya-tansya mo lang ano. Di mo lang kailangan ubusin to. Ang dami ito. Maya, pag kailangan mo pa, dagdagan mo na lang siya. Okay? Siguro ginamit ko siguro mga 1/3 of the package. Okay, let me see. There, look at this. You want to see? Yan. Okay. Hintayin lang natin siya umakyat ang dumpling sa taas para malaman natin dito. Pero, siguraduhin ko muna ang lasa. Kung nakukuha ko yung lasa ng chicken broth na masarap. Ready na yata yung ating pancit molo. Okay, open ko na siya ngayon. Wow! Umaakyat na yung mga dumplings. It looks good. And it smells good. Okay? Now, ilagay natin sa bowl natin. Pwede ito pang dinner recipe, dish nito to.
Madali lang siya gagawin. Ha? Tingnan mo. Garnish natin siya ng green onions. There. And then, lagyan din natin ng crispy garlic. Yes, there. Damihan natin para masarap. Look at this. There. Mainit yata. Mmm. Mmm. Bangat. Mmm.